Edgar mo to eh. Ito mo niyo. Kami na kasanina ng ate. Yo, so we are back again mga badi, and yun na nga mga badi, ako may pupunta lang po sa Ilatelo yung mga badi. So nakita yung last vlog na mga badi na niadto mi sa balay ni Red, karon mo balik na pud mi sa balay ni Red mga badi para magsuroy-suroy mga badi. So yun, straight sa Camilla po. So yun, let's go. Yun mga badi, papunta na tayo doon sa Camilla mga badi, and mutla ko maduog balin nyo yung mic aba kaya ang fan siguro mga badi. So yun tawa yun. So yun mga badi, at nandito na tayo mga badi. Bakit ako sige so no? So kami dito sa balay lahat yung mga badi la Red. So mamisita meron kami na mamisita love suroy-suroy. Lang na magsuroy-suroy kay para enjoy life. Sana all. So yun. Diyan tayo mga badi. Saba kayong ero. Territorial ba? Ay, lang. Hindi mo ko din anak ko. Ano? Di ba ka makasabot sa kuan? Wala ka katanang kuan. Bato ng ano na nagtulog sila. Mata sila. Mura na bala niya. Natulog. Mura na bala niya. Natulog yung sinata. Oo, di ba? Tapos motoy lang ano. Oo. Kasi nakayunod gamay a little bit. A little bit. So niadto ra mi diri mga badi para mag-movie marathon. Ingani may kanindot po uling. Mula ag gigo lang mag-movie marathon. So ngara. Kita dito oh, daunahan. Ayo sa. Wow.
Yan ang chef. Cooking vlog. Dito tama na. Uy, Sige, kusog. dami no? Dami mo. So, lasa naman na si pinagdadaan. Dami. O, dyan. Saan ko? Tara. Oh no! Sabay labot. Lugan kayo mo ba? Close open. Close open. Ang tawag ako sa iya ba? Ako nga, Jake. Dali ko, Jake. Gana. Sorry, Koy. Nanay bagong Jake. Tambay lang. Tawa ni John. Kaya nga nga. Nagigil ko sa iyo, ha? Kaya, kon. Sa ano nga sa pundra o tarungan yun ang bangko. Ibuka yun ang bangko. Ibuka yun ang bangko, boy. Oo. Kita mo sa wala. Very good! Mandiri, 3 naman. Ini batu structure ko na. Tara, wala mo kita to? Lokot. Gaya pa eh. Kaya kan para China. Mali klaro na. Salikara. Ano ba ko niya? Salikara. Ano ba ka? Ako Martin to, ako Martin tong gano. Guwapo to. Ganahan ko to. Ito lang hilog. Ay, para lang. Ay ito ah. Kaya, pasa. Iwan niyo yung instruction ko. Ito mo muna itong kuano. Fight sila, fight. Ah. Ya. Wala na. Ane, last tumalik. Ay, hindi ba Muslim? Gusto mo si Papa God? Tawag si Papa God. Itong one, retriot. Retriot ka ba? One. Pa? Last naman na yan o. Papa ng bag mo. Wala. Gano na siya. Five. Alayo, tubig in ka. Yan na. Ayaw, wala dabing. Dapat sa quality. Oh no! Papa Bing. Ay, oh. Yan, kita na boss.
So yung mga badi, ibang movie na naman yung kaya tanaw naman mga badi. Kuan na. Horror movie. So relax na kayo. Nga niya mag-movie marathon. Cut it out, Doris. Doris?